Pasibayo Cabalen niya, Kuya Alvin Bautista ng Pampanga. So for today's video guys, nandito nga kami sa Haduan Post dito sa Sitio Haduan. So magmula dun sa Aqua Planet, tatawid kayo ng Haduan Bridge, so yung pinakahanging bridge. So start doon guys, no, may mga tour guide, so kukuha ng tour guide doon. Yung pinaka price ng per head is 100 pesos and then 150 pesos sa community nila. Yun na Cabalen, bali nandito tayo sa pinakaharap ng Metro Park. So yun nga, bali gagawin natin is iikot tayo doon. So lalagpasan natin yung main gate. Diretso tayo papasok ng flight. Tara guys! Ito yung pinaka-astro park. So diretso lang tayo guys. Magmula ng Sobrang park. Sa lahat naman itong mag-commute guys, lahat siguro sa kaya dito mapunta ako sa amin. Pero pwede ko tanong guys, sa mga mismong gate kung may sakayan na pwede kayong ibaba sa may Aqua Planet or mas marami sa Aqua Planet, and then pwede mo kahit isa lang kayo. Cabalen, kapag na tayo sa pinaka-main gate. So dire-diretso lang guys, no? Halos pa sa maayos na strike. Nakamotor kayo. Cabalen, bali liligo kayo dito. So pupunta tayo ng Aqua Planet. Yung pinaka-landmark natin is sa Aqua Planet. Kung may Google Map naman kayo, pwede nyo siyang i-search na yung Aqua Planet. So pagdating doon, papakita ko sa inyo yung lahat papunta sa mismo Sitio Haduan.
guys, no? Bali kakaliwa tayo dito papuntang Aqua Planet. So napakadaming bikers dito na Cabalen. So pagdating nyo dito sa may Aqua Planet, huwag kayong kakaliwa. Ang gawin nyo is kakanan tayo. Yes, kakanan tayo. So dito kakanan. Kaya ang nakikita nyo, no, daming nagpapapicture ng mga bikers dito. So what's up? Yan, ang daming nakatupi. Mga foldable bikes, MTB and road bikes. Guys, so dito tayo. Yan, dating nyo dito, kakaliwa kayo, then diretso lang tayo guys. Mukhang ang daming pupunta sa Haduan Falls ngayon. Ang dami natin kasabayan. And then pagdating dito, kaliwa ulit. Kaliwa tayo ulit, Cabalen. Ano, napakaganda ng Aqua Planet. So ngayon guys, hindi pa bukas ng Aqua Planet, no? So na pagbukas ng Aqua Planet is co-cover natin siya, Cabalen. So yun guys, no, pagdating nyo dito sa dulo, palatandaan itong building. So bababa tayo dito. Ito na yung pinaka rough road ng daan papuntang Sitio Haduan. That's G. Ano pare, okay mo? Guys, so mga 5 to 10 minutes sando na tayo sa pinaka jump off ng Sitio Haduan. Feeling ko marami ng mga bikers na nandoon kasi marami ng bakas ng mga gulong dito. Ngayon naman kung mag-hiking kayo magmula dun sa Aqua Planet, I think nasa 20 to 30 minutes magmula siguro hanggang doon hanggang dito sa may or mas kung mabilis kayo is 50 to 20 minutes lang naman siya. Hindi naman ganun kahaba yung pinaka rough road nila dito. Actually guys, no, na-miss ko dito sa Sitio Haduan. Na-miss ko yung outreach program ng Project Kaluguran. Guys, no, shoutout pala sa Project Kaluguran. Follow nyo yung pinaka-page ng Project Kaluguran, Cabalen, para updated kayo kung magkakaroon na sila ng outreach program sa susunod na mga buwan. Sana, hopefully, is maging maayos na lahat. Ayun, yun na yung pinaka jump off bago tayo makadaan dun sa mismong Haduan Bridge.
Yun, may mga bikers na ako nakikita. Ganda. Yun na Cabalen, bali pababa na kami sa mismong Haduan Bridge. So yun na yung pinaka jump off, yung sa pinakataas. So iniwan na namin yung mga motor namin sa pinakataas. So maglalakad na lang kami. Yan siya guys. Medyo pababa yung daan no, sa lahat ng bikers yan. Hindi na nila sinasakyan yung mountain bike nila o yung mga road bikes. So ito na yung pinakatulay. Yung pinakadaan pala sa Haduan Falls is hindi na kami dadaan ng Sitio Haduan sa mismong community nila. So mag-hiking na kami. So may ibang ruta siya. Ayan siya. Dito na yung ano sir? Opo. Dito yung pagkuha ng tour guide. O doon pa sa kabila. Yun nga pala no, bali andito na kami sa mismong Haduan Bridge. Ayan siya. Tsaka yun siya guys. Labon. Yun guys, na pagdadaan kayo dito sa Haduan Bridge. So sana per batch tayo. Yun na Cabalen, pagkalagpas nyo dun sa Haduan Bridge. So doon na kayo kukuha ng pinaka tour guide nyo. And then kailangan nyo magbayad ng 150 pesos para sa community. So mapupunta yung funds ng 150 pesos sa mismong Sitio Haduan, sa mismong community nila guys. And then sabi ni Madam Vilma kanina is maglalakad tayo 30 minutes. Ano pangalan mo kuya? JR. Ano ba? JR. JR. Ilang kayong tour guide dito sir? Marami. Mga 10 ganyan. Sa mismong Sitio Haduan din. So pwede mag tour guide lang yung mga taga Sitio Haduan lang talaga. Kasi parang ibang community rin nandito, di ba? Kasi sa pinakailalim. Hindi, siya rin magkasama. Yung Haduan siya hanggang doon sa bridge. Hanggang doon na sa bridge. Sakop pa rin ng ano. Mabalacat, di ba sir? Mabalacat. Yun guys, so ito rin yung dinadaanan namin pag pupunta kami sa mismong Sitio Haduan pag nag-outage program kasama yung project Kaliguran. Di ba Pampanga kayo sir? So itong meron yung salita namin yung Aita. Yung tawag yun lang sa mismong salita yung Aita. Aita Magansi. Aita Magansi. Pero marami din yung lingwahe ng mga Aita. Pero naiintindihan mo yung ano sir? Uri kumako. Diringan mo ko yung isang kapupunta. Halos same lang pala. So iba-ibang community pero salita nyo na Aita. Iba-iba rin din. Nagkakaiba din. Yun na Cabalen, bago kayo makarating sa mismong Haduan Falls. Ito yung papuntang Sitio Haduan. So tayo, kakaliwa na tayo dito pababa. Papuntang Haduan Falls. Yun guys. Yung guys na kung gusto yung pasyalan yung mismong Sitio Haduan,
Mga 10 minutes na lang yung paglalakad papunta doon. Kung gusto nyo pasyalan yung mga bata. Actually ako namimiss ko na yung bata. Mga bata doon sa mismong Sitio Haduan. Lagi rin ako sumasama before sa project kaluguran. Guys. So ngayon na medyo bawal pa yung pinaka-outreach program. Soon guys, yun nga sabi ko kanina i-follow nyo yung project kaluguran para updated kayo kung magkakaroon ng outreach program. So nandito na kami sa isang jump off. Ayan siya, dito kay Aling Lusing. Aling Lusing? Kay Aling Lusing. So pwede kayo magpahinga dito guys bago mag-hiking papunta sa Haduan Falls. Kompleto na ako. Cabalen, ito yung pinaka-mini stock dito sa Sitio Haduan. So ayan si Aling Lusing. Ayan siya. And then kung gusto nyo bumili ng papaya, so may gabi sila. O tsaka mga merienda. Kamote guys, tsaka itong saging. So may mga merienda rin dito Pag stop over kayo, yun, pwede kayong pumili ng pagkain dito. Yun na Cabalen, naalis na kami dito kay Aling Lusing, yung mini stop dito sa Sitio Haduan. Pang second kayo, pang first sila. Yung guys, magmula dito is nasa 20 minutes daw yung lakaran or yung hiking. So ito papakita ko yung dadaanan natin. Yan siya. Yung guys na magbibigay namin ng mga candy. Charlotte, tayo candy mo mamela. Ay, Charlotte. Candy sir, dala may candy. Yun lang natin ng mga candy yung mga bata. Charlotte. Charlotte at mamela na. Candy. Yun na Cabalen, sabi ni Kuya kanina, may dadaanan tayong tubig. So for sure, may dala kayong extra slippers. Kaya kung ayaw nyo, pwede yun ang ibabad yung mga sapatos nyo. And then may konting akyatan sir. So may konting akyatan daw. So ito na yung pinakaunang tubig na dadaanan natin guys. Ito siya. Pwede naman tumalon dun sa bandang dulo. Kung ayaw nyong mabasa yung patatalo muna ako. Yeah! Right. Man. Oh no. Oh no. Yun na Cabalen, ito yung pangalawang sapa na dadaanan natin. Ito siya. So ingat-ingat na lang. Yun Cabalen, pagkalagpas natin doon. So diretso lang siya. Yun lang paalala pala pag pupunta kayo sa mga lugar na ganito is sana dalhin nyo yung mga kalat nyo. Huwag nyong iwan sa mga places na pupuntahan nyo. Hindi lang dito sa Pampanga, pati na rin sa mga ibang pasyalan dito sa ating dito sa Pilipinas. Yun guys. So pangatlong sapa na dadaanan natin guys. So pwede pa naman, kaya pa siya. Siguro yung ibang dadaan natin hindi na pwede. Yung Cabalen pagkalagpas natin doon, may makikita kayong mga naglalaba. Napakalinaw naman ng tubig eh. So ano yan kuya? Sapa Yun tama ako, sapa nga. Siya, papakita ko sa inyo. May mga naglalaba. So pwede nyo na rin gawin panligo yung pinakatubig. Malinaw naman guys. Yun guys, medyo malapit na tayo. Siguro nasa 5 to 10 minutes doon na tayo sa Haduan Falls. So ito yung dinadaanan pa namin.
medyo matubig. Ingat-ingat na lang guys, no? Sa ibang bato is maliliit, pwede mong apakan. Cabalen, bali ito na yung part ng paakyat dito sa Haduan po. So kailangan natin umakyat dito. So gamit yung pinaka-rope. Yung sabihin na tayo. Game! Yung guys, no, pagkakit yun doon sa may lubid, so dahan-dahan lang kasi medyo delikado yung daan. Yun siya. So madulas yung daan, sabi nga ni Kuya JR kanina. So ito na yung bababaan natin guys. Yan siya. So yung pinaka Haduan Falls is nandun na siya. So ito na siguro yung pinaka-part na lalakaran natin na mababasa na talaga yung ano, pinaka-shoes natin. So kanina iniiwasan namin ano, mabasa yung mga sapatos namin. Kaso pagdating dito guys, for sure mababasahan sila. Yung guys, no, kung pupunta kayo dito, pwede nyo naman tanggalan yung pinaka-sapatos nyo, pero kami, diretso na lang guys. Napakalamig ng tubig. Yan siya. So ito na yung ano, pinaka Haduan Falls. Yan na siya. Yung Cabalen, no, magmula dito is tanaw na tanaw ko na yung pinaka falls. So another part ng mabato. Ito siya. Wow. Nice. Yun na Cabalen, bali papakita ko sa inyo. Ito na yung pinaka Haduan Falls. Ayan siya. Opya. Yun na Cabalen, bali pupunta na tayo sa mismong falls ng Haduan. Tara guys, no, papakita ko sa inyo. Siya. Medyo malalim yung tubig. Tapos napakalamig guys. Ang lalim pala niya guys. And then sobrang lamig na tubig. Whew. Yun na Cabalen, bali nakapagpalit na tayo ng damit. So shoutout pala sa Arte Tattoo PH. So pasyalan nyo guys yung Arte Tattoo dito sa San Fernando branch sa Barangay Telepastagan guys. So ito yung tinattoo nila sa akin guys. Ito siya. Yan. Napaka-astig na tattoo. The best guys, so kung naghahanap kayo ng ano, mga professional tattoo sa Pampanga, punta na kayo sa Barangay Telepastagan sa may San Fernando, Pampanga. Yun lang Cabalen, bali na dito tayo sa pinakataas ng Haduan Falls. So pwede kayong tumalon dito, pero dito sa part na po, ayan siya. So napakataas niya guys. Kanina dito lang ako tumalon sa may isang part na to. So ingat-ingat na lang yung pag-akyat dito lalo na. So pahirapan yung pag-akyat dito sa bandang to. So pwede dito kayong makyat, pumunta dito yan. Yun nga guys, no, ingat-ingat lang kasi medyo madudulas yung bato.
Yun na Cabalen, papunta na kami kay Aling Lusing, yung tindahan na pinag-istapan natin kanina. So, doon na kami kakain guys. Medyo maaga pa naman. Bigyan muna tayong candy. Yun na Cabalen, kung may pupunta kayo dito sa Haduan Falls, much better is magdala kayo ng mga candy para makapagbigay kayo sa mga bata dito. Yung Cabalen, no, i-plug ko ulit yung arte tattoo dito sa Barangay Telebastagan, San Fernando, Pampanga. So, ito yung tinato nila sa akin, yung napakastig kong tattoo. Yan. Yan guys, no, pasyalan nyo yung pinaka-page nila, arte tattoo. Uli na yan. O, tinapay. Iba. Wala na. Oh, ito, candy. Candy. Tawag daw eh. Candy ka nung pop-pop. Oh. Kaya Wala, wala ka kunin pa yung candy. Okay yan. Yun na Cabalen, balik kakain na kami. So after namin kumain, magpapahinga and then uwi na. Yun guys, no, pag dito na kayo kina Aling Lusing, so may CR naman sila dito kung gusto nyo mag CR. Yan siya. Kasi bayo Cabalen niya ako yung Alcuin Bautista ni Exploring Pampanga. Yun guys, napauwi na kami. Galing na kami sa Haduan Falls. Napaka worth it guys, no, kasi napakalamig ng tubig. And then yung paliguan niya is maluwang din naman siya, and then medyo malalim. Pwede rin naman kayong tumalon doon sa mismong falls. Then guys, all in all, the best. Huwag nyo rin kalimutan suportahan yung Exploring Tarlac. And then yung bagong account natin, don't forget to follow me on TikTok. Yun na Cabalen, maraming salamat sa suporta nyo sa Exploring Pampanga Facebook page. And then huwag nyo kalimutan na mag-follow rin sa Instagram account natin. Subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng video natin dito sa Pampanga. Bali mag-comment lang kayo guys doon sa pinaka-description, sa pinaka-ilalim kung saan tayo pwedeng pumunta next time.